Daddy, bili na. Bitilya. Palo. Pahit ng ngiti na, Shout out. Ay, sandan lang, sandan. Bigay ko sa kanya, sober kakalma to. Mura daw kasi 1-1 eh. Ang kabahan? 1-1 ako. 1-1 mo talagang pa yun. At ito nga ako, bago na ako nakita. Sabi ko pala, kasi kinalakan ko ng tinggan. Walang magandang Ay, manggata. Ay, shout out sa mga viewers. Uy, mangga. Malamig na din. Iya, ate. Oh, shout out supporting viewers natin dyan. Mangga kayo. You know, 100 lang tumpo. Tayo mangga te, 100 lang oh. Aray ka. Singit si Christian. Galing mo talaga sumipat pare. Len Anging di DIY, shout out sa'yo. Galing mo talaga sumingit, Boss Christian. Saan ang bagsak nga dyan? Napakalupit. Galing mo sa buwelo. Nung linggo di ka nagtinda. Nung linggo, hindi ka nagtinda. Kung ngayong Martes, medyo mabili. mabili ka hapon. Kandiado mo na sa dyan. Kandiado mo na daw. Ayun tanga oh. Len Anjing. Ging, saraw sa'yo. Salamat sa ano, 11 viewers at 2 thumbs up. Mangga kayo. Tamis. Aray ko, Christian. Lupit mo talaga. Singit. Sabi niya pa raw kay Dako. Kung magtinda tayo, tinda ka. Sabi niya, gusto ko rin ako tinda. Tinda nga. Mangga mga karay. 5 viewers at 3 thumbs up, shout out. Sir, bili na ate oh. Mahingo, 100 lang. Ram, sir, kuya, 100 lang po, 100 ang tamis oh. Quality oh. Tumangga natin mga pare-parindaman. Mangga. Yeah. Diretso mo lang. Hindi pa.
Tara. Te, 10 yan, palamig te. Uy, Mingo, Mingo! Salamat sa 2 viewers at 4 thumbs up dito. Ang dami natin thumbs up. Okay, guys, sarap. Labo. Siguro yung ano ko. Camera, di alam ko saan ilalagay. Ngayon, Anjing, meron ka ng moderator pa. Ay, mangga, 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 mangga. Naloko kami niya ako. Ani, my love, so sweet. Ako nga makikita ka. Ikaw muna. Traffic wall lang. Ako. Ikaw naman. Hoy. Sandaan lang, mangga, sandaan. Ma'am, sandaan lang, Ganyan lang, matamis. kumulim-lim ka lang. Huwag kami. Matamis, matamis. Yung mga ganyan. Ikaw, walang isip, walang ulan. Matamis, matamis. Boss, sandaan lang, boss. Puli muna. Bukas yan na kami, di ba? Balik ka ulit sa kanila bumalik. Pwede doon sa palengke tayo, no? Hindi pa kasi dito. Minsan, gumaya pa. Kalipapala ka dito, gumaya pa. Kung nalalahimik ka lang natutulog ka, cellphone ka lang ng cellphone. Ay, once a day, okay? Magkano na ba yan? Magkano na? Gumaya pa. Yes. Diba? Ano? Yan. Ma'am, sandaan lang. Ma'am. Mura nga yan nakatumpo. 100 lang po. Ay, shout out to viewers. Sir, ano sir? Yun na, boss.
Te, sa'yo, te. Yeah. Ay, loko! Big time yung ay, big time yung sayote ni Si ano yun? sobrang laki. Mister, naka-30. Si, ano, naka-30 rin. Gago, maliit yun sa'yo. Yung Yung kaya mga mo, mangga. tingnan mo. 100 lang. Sa dulo, tingnan mo. Ay, 3 viewers siya raw. Laki, di ba sa renta? Yun pa ko sa... Mango. 400. Bili na ma'am, mangga ma'am. 100 lang. Te, mangga te. Mangga. Ayun na ate, bili na ha. Ate, bili na ate. Mangga tayo, 100 lang. Oh. Yan o. Yan o. Bili na ate ah. Mangga. Ay. O, ikaw bibili na kuya, wala ka pa. Kaya mo na. Anong gano'n? Hindi ka kasi marunong. Alam mo lang cambio. Hindi ka marunong ng vendor. Cambio lang alam mo, size game. Hindi mo nga alam yung vendor, cambio lang alam mo. Iba-iba ang isda. Ako na nagabonda. Yan. Hindi ako naniniwala yan. Naniniwala lang. Bakit parang gawin? Yung may cambio. Ako sa karing mo ito. Mga taon na tamo. Ano yan o, ma? Mama, ano yan o, mo? Ngayon, pagod ka na, puyat ka pa, lugi ka pa. Bakit? Kumain ka. Kapulok ka pa ng ulo. Nangitim ka pa. Kailan ka ng tete. Tapos wala rin naman. Pumasok. Naku, ano na, kaya ka na kayo. Bili na ate, bili na ha. Ano ba na, mag-iman na lang tayo.
Tumal. Tumal talaga. Mababis to ah. Wala ko magbawa kaya. Ako, pagsulat. May hilo hataw eh. Ha? Wala din. Dami nga na pa hilo ngayon. Ng tumal. Gusto ko mag-inom tayo, mag-inom tayo dyan. Tapos kasama sa yawan yun. Kasama sa yawan. I-rouse na yun. Matis na lang kayo para mabilis. Ako, hindi ako kapagod. Kahit hanggang tumaga pa. Reviewers siya raw. 5,000 siya. Okay mo? Mga amunin mo dahil. Nagasamar mo dahil. Reviewers, salamat sa pasilip-silip dyan. Ano? Itik ka na? Hirap. Hirap pa na? Kami mga lakas. Mangga ate, mangga. Hindi natin. Mga bayan, oy! Dalawang sa kaliwayan, oh! Yan. Okay, malayo. Dito muna. Yeah. Ah! Dito muna. Okay. Dito muna matras. Okay. Okay. Karonte. Ayan. Yes, yes, yes. Tandaan natin yung gawa. Eh, kanan. Dito na dito ate. Ayan. Eh. Yes, sige, sige. Oh. Oh. Ay, nilipat ako. Ano sa poste? Lalagay ako sa poste, baka iba na naman isipin mo ah. Bibili ko sa mayan. Gusto ba kaya si Baby? May isda ka ba? Manok, malang pintahan.
benta sa sayote. Hey ma'am, 25 lang sa'yo din eh. Ay, nakabuhay naman ano rin sa sayote. Buhayan din. Nit. Ito lang yung ano. Bili natin. Alam nyo ngayon. Yung ano mo? Baba mo. Abutin kasi ng ano. Ha? Wala na namang init yan sa'yo pag tinanggal mo yan. Kaya ano. I-abante mo doon. Abutin mo jeep. Babaan mo. Ah. Ah. Ay, Warren Vlog, shout out. Ano eh. Oh, wait lang. Short. Short pala yan. Short na pala yun. Lang na, hawaran ko naman dito. Kailangan na ako mag-release ng pera ko. Ay, Warren Vlog, shout out. Busy ka ngayon, Lods ah. Oo. Napatawag besto. Sa bangkita lang naman natin tinda. Sir Warren. So word din ba? So word. Ayusin ko lang yung aking mangga. Yung tanaw dito sa may poste. Ito kasi poste na to. Ano ba? Ginto to rin. Ginto.
Tinda akong mangga, boss. Sir Warren. Ayan. Kita nyo, malabo lang. Malabo. May mangga, mangga. Ang lang po, 100. Ready, boss? Hindi naman ako magtatagal. Ay, bili natin. 100 lang, ma'am, magkama mo. Makakain to, makakain. Kaya sa ate ko, $100 lang po, 100. So, 100 lang ate, 100 po, pili na. Sandaan lang po, sandaan, oh. Mangga, 100 lang, 100. Makakain, makakain. kaya sa ate ko, Mami, sandaan lang, ma'am, sandaan, oh. Sandaan ka lang, sandaan ka na. Mangga, mangga, inug. 100 lang. Mabili na, ma'am. Manggate, manggate. 100 lang, oh. Matamis. Against the earth. teka lang. Gulo-gulo mo ng camera ka. Santa na yung Santa ng kid. Yun na,
ate. Hello? Marami ka pa pang buhos, Bok? Bok, yung upuan pala. Upuan. Tugtog sa galit lang, silent.
Kaya mo titinda po kaya. Dami na sa YouTube. Dami na sa YouTube. Ayaw ko. Walang bibintahin mo. Saan ko na walang bibintahin. Ay, sandaan lang ma'am. Bili na po kayo. Oh. Hanggat maaga pa. Ay, shoutout sa walang nanonood. Kaya may sabi ko. Ma'am, hanggang ma'am. 100 lang po. Sandaan lang mangga, sandaan. Mami, sandaan lang mangga, mami. Pakatamis. Ay, shoutout sa mga viewers. 60 ka lang natin mama ko. Kaya niyo ba yan? Sandaan lang, sir. Kaya, sir, sandaan lang po. Matamis, sir. Pwede pang graham po. Yan, imahan. Ganda, oh. Benik na po. Pwede naman. Na 100. Uy, mais. Ano ito? Uy, bili na kayo. Mangga, mangga, mangga. Shoutout sa one viewers. Eh, sandal lang timang guys, sandal na. Kaya may sabi ko. Sandal lang po, sandal. Sandal po, sandal lang, sandal na. $100 lang, 100. Hanggang inog, oh, matamis. Pwede pang kain. Pwede pang graham, oh, 100 lang.
Tama yan kami. Na mangga 100 lang, 100. Sandaan lang to, sandaan lang, sandaan. Guys, sandaan lang tayo, sandaan. Matamis, 100 lang. Guys, sandaan lang, 100 lang, 100. 100 lang tayo, matamis tayo. Sandaan, masarap. Masarap, masarap, masarap. 100 lang tayo. Tandaan lang mangga. Eh, 100 lang tayo mangga boss. Sayote, 25. Ma'am, 25 lang sayote ma'am. Ma'am viewers, shout out. Hindi na, mangga, 100 lang. Sandaan lang mangga, sandaan, sandaan. $100 lang, 100. For Warren, shout out. Bili natin. Bili natin, bili na. Bili natin mangga. 100 lang. Mangga ate, mangga 100 lang. Oh, si
$100 lang, 100. Buenas, buenas. 100 lang, 100. Ano? Kita kayo. Million and the million of the house. Uy, paano sa sasama? Kita ka sana yan. Ibig sabihin. Yun ate. Mangga po, 100 na 100. Yun ate, 100 lang. Ay, 100 lang te, 100 ah. Sandaan lang po, sandaan, mangga. The viewers around 8,000. Sandaan lang mangga, sandaan. Sayote 25, boss. Sayote. Dala ko na yung kam. Mangga, sayote 25 lang. Medyo... pare-pares na rin. Pare-pares na muna. Pwede pagtap. Ito lang. Pwede punta. Hindi naman to. Hello? Bagay tayo eh. Ay, 5 piso kayo, boss? Wala. Ay, piso. Uy, sayuti, sayuti. Sayuti, te. Benching ko lang, benching ko. Oh. Reviewers around. Okay lang po na sumama. Wala ito.
Okay. Bili na ate ah. Yan, nagpunta ka pa. Sarap. Ano nga lang ako. Ano pa lang? Paano ka na? Alas ako gabi. Saan? Lakas. Pinuntahan yan. Sabi. Ang ginawa. Pag-isip ko. Ha? Ginawa na. Lumit na. Tsaka sa camera. Ginawa ko na ako. Ay, Ito muna dyan. Ano ang kulayan yun nga? Nag-vlog mo? Hindi na. Ano na, yung una naman sa ano. kaya rin yan. Ano natin? Dun sa pinakababa. Yan dito na din. May ano yun dun talaga dun? Palayo. Oh, may sinasabi sa'yo. May sinasabi sa'yo talaga. Hindi ate. Ka. Ma'am, sandaan lang ma'am. Oh, ano ba bibiling ko? Yan nga bibiling ko. Ano pare? Yan may dati ko. Ito? Ito lang sila lang. Ano ba? Pira? Oh, tragis ka. Pira pala yun niya. Wala akong pera. Okay, oh. Yung binigyan ng bindi. Oh, ito na lang, oh. Ah. Ito lang sila to. Papatanggal ko na.
Bili natin ah. Kasi mo boy. Alam mo, linggo kahapon. Seven to jet. Nangapat na linggo ko sa ano, Manila. Tapos sa sayo sa mais. Kaysa ngayon, seven to. Right ko, talaga. May gagawin ko ba? Papasok ko. Ano oras? Dahil kasi balat yun? Kaya sa taas na ito. Pwede? Pwede ka ba sa ano? Doon para lang. Sana akong nakaramdaman. Wala akong nakaramdaman. Pero yung... Bili na boss, bili na. Mura ngayon boss, sandan lang boss. Ma'am, bili na ma'am, sandan lang. Ma'am ka ma'am, sandan lang oh. Sandan lang, sandan, mangga. Hindi pa buro-buro mo yan paglagay. Bili natin ah. Okay. Bili na. Wala gusto kuhanin yan.
Mga guys, sandaan lang, sandaan ah. Sandaan lang po, sandaan.